What's up mga kabadyak, sa video na to pag-usapan natin yung mga parts ng isang mountain bike. Ito yung mountain bike ko. Ito yung may demo natin ngayon para sa video na to. Kung bago ka pa lang nahilig sa pagbabike, hindi mo pa alam yung mga tawag-tawag sa mga pyesa or anong nagagawa ng pyesa, para sa iyo yung video na to. Sana makatulong din tong video na to sa iba't pa nating mga kapadyak na nagbabalak magbuo or mag-assemble ng bike pero walang idea sa mga pyesa, sa compatibility, kung ano yung pwede dito, ano yung pwede kabit, yung mga ganun-ganun. So kung balak nyo magbuo ng assemble na custom MTB nyo, panoorin nyo yung video na to para mas magka-idea pa kayo. Okay, simulan na natin. Pinakauna, syempre, yung frame ng bike. Ito yung frame or batalya, yung ibang tawag sa Tagalog. Ito yung inuna natin kasi dito sa frame, dito nakadepende yung ibang mga pyesa na ikakabit mo sa bike. Depende sa frame ng bike kung ano yung fork na pwede sa kanya, kung ilang travel, kung anong klase ng steerer tube, kung tapered ba o non-tapered. Depende din sa frame kung ano yung bottom bracket na pwede, kung threaded ba or naka-press fit. Depende din sa frame kung ano yung pwede na seat post na gamitin, kung gaano kataba, kung ilan yung diameter. And lastly, kung ano yung hubs na pwedeng ikabit dun sa frame, kung quick release, through axle, kung non-boost or boost. So lahat yun nakadepende sa frame. Kung meron ka na frame na natipuan, dun magdedepende yung lahat ng mga pyesa na yun. Pangit naman kasi kung nabili mo na yung mga pyesa tapos kakabit mo na sa frame, hindi pala pwede, hindi pala kasya. Maganda na unahin sa build is yung consideration kung ano yung frame na gagamitin. So ito yung frame, ang tawag dito sa tubo na to is top tube. Dito naman sa baba is down tube. Ito nasa harap na to is yung head tube. Etong head tube merong tapered or non-tapered. Pag sinabi mong tapered, mas malaking butas sa baba kaysa dito sa taas. Non-tapered naman, straight lang. Same lang ng size yung butas dito sa taas sa butas dito sa baba. So doon nakadepende kung ano yung headset na gagamitin mo. May ginawa na akong video tungkol sa mga headset ng bike. Kung hindi nyo pa yun napanood, panoodin nyo na lang din. Dito nakadepende kung anong steerer tube ng fork yung gagamitin mo. Maganda na tapered na lang din yung gamitin mo na steerer tube ng fork kung tapered naman yung frame mo. Pero pwede pa din na hindi magkapares. May mga adapter lang na ginagamit. Pero para no issue ka na, pagparehohin mo na lang din. Etong tubo na to, ito yung tinatawag na seat tube. Dito pinapasok yung seat post ng bike. May iba't ibang size to. Depende sa size nito kung gaano kataba yung diameter ng seat post na kakasya sa kanya. Halimbawa, itong frame na to, 30.9 yung kakasya na seat post doon sa seat tube niya. Even though pwede ko siyang lagyan ng 27.2, pero mas maliit yun, mas mapayat. Pangit yun kasi maluwag, tsaka may play dito, kailangang higpitan dito, masisira mo lang yung frame pag ganun yung ginawa mo. Although pwede yung gumamit ng shim, pero mas maganda pa din na sakto ng size yung seat post sa seat tube ng bike. Mas safe ka dun. Etong part naman nato ng frame, ito yung tinatawag na seat stay. Etong nasa baba, ito yung tinatawag na chain stay. Depende na lang din sa frame kung anong klase ng drop out yung meron siya. Yung drop out, yun yung kinakabitan ng hubs. Pwedeng quick release or through axle. Ganun yun sa drop out. So yun yung magde-determine kung anong klase ng hubs yung gagamitin mo dun sa frame. Yung kinakabitan ng RD, yun yung tinatawag na RD hanger. Ito yun. Ito, gawa to sa malambot na klase ng aluminum. In the event na masemplang ka, tumama yung RD, ito yung mababali, yung RD hanger, hindi yung RD mo or yung frame mo. Yun yung purpose ng RD hanger. Kaya yung mga RD hanger, parang andali nilang mabaluktot, diba? Kasi ganun talaga yung purpose niya. Yung mga frame ng bike, meron yung iba't ibang klase ng material. Merong steel or bakal pa, yun yung mabigat, kinakalawang. Makikita mo karaniwan sa mga mumurahin na bike, pero may mga mamahalin na bike na steel yung frame. Yun yung mga high-end na klase ng steel. Sumunod dito yung aluminum. Etong bike ko is aluminum yung frame. May iba't ibang klase din na aluminum, nasa 6,000 series or na 7,000 series. Yung 7,000 series, yun yung mas magaan na klase ng aluminum, pero mas mahal yun. Etong 6,000, ito yung mas mabigat doon sa dalawang yun. Pero yung aluminum frame, magaan pa din naman yan kung ikukumpara mo doon sa mga high tensile steel na frame ng bike. Parang ito yung nasa sweet spot na affordable tapos magaan, aluminum. Kaya common mo na makikita to kahit mga murang bike, mahal na bike, meron silang aluminum frame variant. Ang issue lang talaga sa aluminum is katagalan, after ng ilang years, pwedeng mag-corrode siya. Prone siya sa corrosion sa katagalan. Pero compared sa steel, hindi siya kinakalawang. Yung isa pang frame material is yung carbon. Yung carbon naman, mas magaan pa yun kaysa sa aluminum and sa steel. Yung carbon na frame material, makita mo yun sa mas mahal na mga bike. May iba't ibang klase din ng carbon na ginagamit sa frame. Merong T800, T700, T1000. Habang lumalaki yung number na yun, mas lalo nagmamahal. Pero mas gumaganda yung quality ng carbon na ginamit. Yung isa pang frame material is yung titanium. Titanium naman, parang pinagsama-sama yung magagandang quality ng steel, ng alloy, and ng carbon. Pero syempre,
mahal din. Sabi yun daw mga titanium na frames, forever bike na daw yun. Panghabang buhay mo na daw na frame yun pag titanium yung frame ng bike mo. Meron din nung magnesium na frame material pero hindi pa ganun ka-common. Yun lang talagang steel, alloy, carbon, and titanium. Yun yung mga common na frame material na makikita mo. Punta naman tayo ngayon sa fork. Depende sa frame mo or sa klase ng mountain bike na gagamitin mo kung ano yung fork na para dito. Kasi merong recommended na travel ng fork. Yung mga manufacturer ng frame na dapat yun yung gagamitin mo. Halimbawa, sa mga cross-country bike tulad nito, ang recommended travel dito is 80, 100 or 120. Doon lang naglalaro. Yung travel ng fork, yun yung kung hanggang saan lalaro yung suspension nito. Sa mga mas extreme na mountain biking, doon sila gumagamit ng mas mahabang travel ng fork. 130, 140, 150, 160, pataas ng pataas. Hindi advisable na gumamit ka ng mismatch na travel ng fork sa frame. Kung hindi nga angal yung bike pero safety concerns, huwag na lang. May ginawa na din pala akong video tungkol sa mga MTB forks. Kung hindi nyo pa yung napanood, panoodin nyo na lang din. Itong mga fork, yung steerer tube nito, merong tapered, merong non-tapered. Depende sa frame kung ano yung gagamitin mo. Pero kahit na non-tapered yung fork, lalagay mo sa tapered na frame, okay lang. Merong adapter na kasama dun sa headset. Pwede rin na tapered yung fork, non-tapered yung frame, pwede din. Meron ding adapter na kinakabit para masalpak mo siya. Common sa mga mountain bike, syempre naka-suspension yung fork. Although may gumagamit na naka-rigid. Kung hindi ka naman nagte-trail, okay lang yung mga rigid na setup. Itong fork na gamit ko ngayon, merong lockout dito. Kapag binaba ko to, maglalak yung suspension, hindi siya lalaro. Itong fork na gamit ko is air type. Meron kasing coil spring na fork, tapos air type. Yung mga air type na fork, nilalagyan ng hangin dito. So, doon mo na control kung gaano katigas, kalambot yung magiging laro ng fork sa hangin na nilagay mo. Siyempre, depende yun sa weight ng rider or sa preference ng rider kung gaano kadami yung air pressure na ikakarga niya doon sa fork. Dito yung nilalagay. Sa fork, ito yung tinatawag na stanchions. Ito yung part ng fork na dapat laging malinis tapos iwasan yung magasgas kasi andyan yung buhay ng fork eh. Pag ito napabayaan nyo, pwedeng umalog-alog siya tapos wala na, may issue na yung fork mo. Itong part na to ng fork, ito yung tinatawag na arch. Sa Manito, reverse arch, kaya andito sa likod. Sa ibang mga brand ng forks, andito yung arch. Yun yung mas common. Itong baba na to, ito yung tinatawag na lower legs ng fork. Tapos yung dropout ng fork. Depende sa dropout din ng fork kung anong klase ng hubs yung pwede mong gamitin. Kung quick release or through axle. Itong mga fork may size din to. Same dun sa frame. Yung size na yun nakadepende sa wheel size na gagamitin mo. Yung frame mo kung pang anong wheel size siya pwede, dapat same lang din kung ano yung fork na gagamitin mo. Itong frame ko is 29er. 29er yung laki ng gulong na pwede ilagay sa likod. Kaya itong fork ko is 29er din para malagyan ko din ng 29er na gulong dito sa harap. Proceed naman tayo ngayon doon sa drivetrain ng bike. Yung drivetrain ng bike, yun yung nagpapatakbo at nagpapatigil doon sa bike or tinatawag nilang group set. Depende na lang din sa budget mo kung ano yung group set na gagamitin mo. Meron ka mapagpipilian kung gusto mo Shimano, SRAM. Ito yung crankset. Ito yung chainring. Ito yung crank arms. Tapos may bottom bracket na nakakabit. Nasa iyo kung gusto mo mag 1x, 2x, 3x. Yun yung bilang kung ilan yung chainring na ilalagay mo sa bike. Itong sa setup ko, naka 1x lang. Isa lang yung chainring niya. Kaya naka 1x siya, wala na siyang front derailleur na nakalagay dito. Wala lang FD. Hindi mo na naman kasi kailangan maglipat dito ng kadena sa harap eh. Kaya wala lang FD. Pero kung naka 2x ka or 3x, may FD ka pa na gagamitin. Yung mga crank arms, may haba yan eh. Depende sa preference ng rider or sa haba ng legs ng rider or sa bike fit ng rider kung ano yung tamang haba sa kanya. Pero ako, nag-play safe lang ako na 170mm yung ginamit ko para hindi sobrang haba. Unlike kung mag 175 or hindi sobrang ikli kung mag 165 ako na haba. So 170 sa akin, okay na ako dun. Yung bottom bracket naman nito, nakadepende dun sa frame. Yung bottom bracket na gamit ko ngayon dito is threaded. Yung rear derailleur, ito yung kumokontrol dun sa pwesto ng kadena dito sa cassette. Ito yung naglilipat dyan. Na nakakontrol gamit yung shifter na nandun sa handlebar ng bike. Yung mga RD, meron niyang speed kung ilang speed. Kung 7 speed, 8 speed, 9 speed, 10 speed, 11 speed, 12 speed. Doon nakadepende yung magiging drivetrain ng bike mo. Kung ilang speed yung gusto mong gamitin. Sa setup ko, naka 1x10 siya. 1 dito, 10
10-speed dito sa likod. So, kaya 1x10 tong setup na sa akin. Yung RD ko na gamit dito is pang 10-speed talaga. Yung cassette na gamit ko is 10-speed, 10 yung cogs na pinaglilipatan, and etong chain na pang 10-speed din. Depende din sa cassette na gagamitin mo, yung hubs na pwedeng gamitin dun. Kasi may iba't ibang spline din yan eh. Merong pang Shimano, may pang SRAM, yung XD drive, saka yung bago ng Shimano na 12-speed, ibang free hub body din yung ginagamit dun. Meron ding mga cassette na thread type pa. Meron ding hubs na thread type din, na dapat pag thread type yung cassette mo, thread type din yung hubs mo para magamit mo siya. Hindi ka pwedeng gumamit ng cassette type or yung snowshoot lang sa isang thread type na hubs. Also, kung gagamit ka ng 11 speed na cassette, dapat yung hubs na gagamitin mo kayang mag-accommodate ng 11 speed din na cassette. May compatibility din doon. Meron na akong ginawang video tungkol sa mga hubs. Kung di nyo pa yung napapanood, panoodin nyo na lang din. Yun, nandito ngayon sa Manibela. Ito yung brake levers, yung sa preno. Tapos ito yung shifters. Ito yung kumo-control dun sa galaw ng RT para malipat-lipat niya yung chain doon sa cassette. Yung mga preno naman, meron niyang hydraulic or mechanical. Pag hydraulic, may mineral oil na dumadaloy dito sa hose na kumo-control dun sa paggalaw ng caliper. Pag mechanical naman, may wire lang na bumabatak. Ito yung brake calipers. Tinutulak nito yung brake pads para ipitin tong rotors para tumigil yung gulong, para makapreno ka. Sa wheelset naman tayo. Depende sa kung pang anong wheelset yung pwede sa bike mo or sa frame ng bike mo, dapat yun yung gagamitin mo. Kasi yun yung recommended. Even though pwede kang gumamit ng mas maliit na size ng wheelset, ito sa bike mo, hindi yun yung recommended eh. Mas maganda, sundin mo na lang or bumili ka ng frame na para doon sa size ng wheelset na yun. Kasi meron ako mga na-encounter ng mga nagtatanong sa akin. 29 yung bike nila pero ayaw pala nila na malaking gulong na 29. Kung pwede daw bang lagyan ng 27.5 na wheelset. Sagot dun, pwede naman. Kaya lang mangyari, yung buong bike parang bababa siya. Kasi hindi yun yung size na recommended na gulong para sa kanya. Tapos meron din other way around, 27.5 yung bike pero gusto nila lagyan ng 29er na gulong. Malaki, depende sa frame kung kakasya pa dun sa clearance ng frame yung gulong. So yun yung issue. Kaya maganda, mapag-decidean mo na kaagad kung anong size ng wheelset yung gagamitin mo sa overall build ng bike mo. So wheelset, ayun yung set ng lahat na bumubuo dun sa gulong ng bike. Meron kang tire, may inner tubes kung hindi ka naka-tubeless. Ako kasi naka-tubeless ako kaya wala nang inner tubes to sa loob. Yung rims, ito yung rims. Yung spokes, ito yung spokes. Tapos ito yung hubs. Etong tires, meron niyang iba't ibang taba ng tires, iba't ibang lapad. So depende sa paggagamitan mo sa bike kung ano yung magandang gamitin na lapad ng gulong. So kung more on trail ka, syempre mas maganda, mas malapad yung gulong, mas trail oriented yung knob patterns. Kung more on long rides ka naman or sa semento ka, mas madalas nagra-ride, mas maganda kung mas mapait yung gulong mo tapos hindi ganun ka-aggressive yung knob pattern para fast rolling pa din. Yung mga gulong na ganito, meron siyang wired, may folding. Ang kaibahan nun, yung wired mas mura. Yung folding naman, yun yung mas mahal, pero mas magaan. Yung specs ng rims, meron din siyang specs sa lapad. So depende sa lapad ng tires na gagamitin mo, magandang i-match dun kung ano yung tamang lapad din ng rims, or depende sa kung anong lapad ng rims yung meron ka, magandang i-match dun yung lapad ng tires na gagamitin mo. Meron din yung bilang ng holes, kung ilan yung butas na pinagpapasukan ng spokes. Dito sa setup ko na to, ito is 32 holes. 32 yung butas nito, 32 yung spokes na pwedeng ikabit sa kanya. Ganon din sa hubs. May specs din kung ilang holes yung pwedeng pasukan ng spokes. So mas maganda, pagparehoin mo na lang. Although pwede ka naman gumamit ng halimbawa, 36 holes tong butas sa rims, pero 32 holes lang yung sa hubs mo. Pwede yun. Diskarte na lang yun ng wheel builder or ng mekaniko na bubuo ng gulong mo. Pwede naman yun. Okay lang, mag-work naman yun. Kaya lang mas maganda pa din kung same bilang. So kung naka 36 holes ka na hubs, meron ka, ang bili mo na rims is 36 holes din. So pagparehoin mo lang yun. Or kung naka 32 holes ka naman na rims, ang bili mo na hubs, naka 32 holes. Mas maganda kung ganun yung gagawin mo. Yung mga hubs naman, may iba't ibang klase din yan dropouts. Meron akong ginawang video tungkol sa hubs, usapang hubs. Kung di nyo pa yung napanood, panoodin nyo na lang din. Itong gamit ko ngayon is quick release yung dropout. Kasi quick release yung fork ko, quick release yung frame ko. Hindi mo din pwedeng ipilit na isalpak yung quick release sa through axle or through axle sa quick release unless i-convert mo gamit yung mga conversion kit na available. Kung may available
para dun sa hubs. Other parts mga kapadyak, yung tinatawag na cockpit components. Handlebar, ito yun. So meron siyang haba, depende sa kung anong preference na gamitin ng rider, kung wide bars or narrow, so nasa sa inyo. Commonly ngayon, puro mga oversized bars na. Ang specs na lang na i-consider mo dito is yung taba ng clamping ng handlebar. Kasi meron yung 31.8 mm yung clamping nito. Yun yung mas common sa oversize. Meron din siyang mas malaki pa, yung 35 mm. Stem and handlebar combo, yun yung magde-determine kung compatible sila. Sa handlebar, meron siyang straight lang, meron siyang may rise, medyo nakaangat na ganun. Meron siyang may back sweep, yung may bend papunta sa likod. Meron ding iba't ibang klase ng material, yung mga yan, pwedeng bakal pa karaniwan sa mga stock ng mga murang bikes. Tapos alloy, mas magaan. Meron ding carbon, meron ding titanium, tulad sa material sa frame. Next naman, yung stem ng bike. Meron niyang haba, meron niyang angle, meron niyang clamping diameter, may iba't iba ding materials. Meron akong ginawang video tungkol sa mga stem. Kung hindi nyo pa yung napanood, panoodin nyo na lang din. Next naman, yung seat post. Yung seat post, dapat tama yung diameter niya. Swak dapat dun sa seat tube ng frame ng bike mo. Tapos, ang isa pang specs nun is yung haba. So, depende sa'yo kung matangkad ka, kailangan mo mas mahaba. Ito, ordinary yung seat post lang. Meron ding dropper, yung tumataas, bumababa. Pwede mong ma-adjust kahit nakasakay ka sa bike. May mga ganun ding klase ng seat post. Meron na din akong ginawang video tungkol sa seat post ng bike. Kung hindi nyo pa yung napanood, panoodin nyo na lang din. Tapos, saddle. Ito, yan, inuupuan. Yung saddle naman, depende na lang din sa sasakay kung ano yung magiging komportable sa kanya. Na design ng saddle or size ng saddle. Depende sa sasakay kasi yan. Baka iba-iba din tayo. Pero ako, ito yung ginagamit ko. Tapos pedals, ito yung pedal. Merong flat pedals, ito flat. Meron din clipless pedals, yung kumakabit sa sapatos. Sa ngayon, isa na lang naman kasi yung size nito ng axle nito na tometred dito. Hindi na kagaya dati na dalawa pa yung size na tatanong mo. Pero pag bibili ka, commonly, kasya na yung sa crank na gagamitin mo. Basta yung mga modern na bike na yung gamit mo ngayon. Tapos meron ding seat clamp. Ito yung seat clamp. Pwedeng quick release, yung madali mo siyang mabubuksan. Meron ding walang quick release. So, kailangan mong i-allen para ma-adjust. Ito yung humihigpit, nagpapasikip dito sa seat tube para hindi bumaba tong seat post ng bike mo. Dito naman sa loob nitong head tube, may headset na nakalagay dito. Yung headset, andun yung bearing para smooth yung ikot niyan. Tapos walang play, hindi siya gagalaw sa loob, hindi siya aalog. Yun yung purpose ng sa bearing. Tapos dito sa dulo ng handlebars, dito nilalagay yung hand grips. Dito tayo mahawak. So nasa iyo na lang din kung anong klase ng grips yung gagamitin mo. Kung anong grips yung magiging mas komportable ka. Choice mo na lang din yun. Wala naman ng mga size yun. Basta bumili ka ng grips pang MTB, masasalpak mo yan doon sa handlebar. Yung iba pang part na hindi nasabi, yung rotors. Ito yung rotors, yung iniipit sa preno. May size din yan kung gaano kalaki. So, depende din sa frame kung hanggang gaano kalaki yung pwedeng malagay dito. Tapos, meron yung bolt type or center lock type na mga rotors. Depende sa hubs kung ano yung gagamitin mo. Ang general consensus sa mga rotors, mas malaki sa unahan kaysa sa nasa likod. Kasi dapat mas malakas yung preno mo sa unahan para mas mapatigil mo yung bike. Sa physics na mga sinong bike, yung preno sa likod, pag likod lang yung pinreno mo, babagal lang yung bike. Hindi mo siya mapapa-stop totally unless maubos yung kinetic energy niya. Yung preno naman sa unahan, pag pinreno mo to, ito naman yung magpapatigil talaga sa bike. Bali, nandiyan yung preno sa unahan para mag-stop yung bike. Sa likod, magpabagal, sa unahan, mag-stop talaga. I think yun lang naman yung mga parts ng bike. Sana nagka-idea kayo mga kapadyak do sa mga parts kung para saan, kung nakagawa. And kung nagbubuo kayo ng bike, sana nagka-idea kayo sa kung paano ba pipili. Sa una naman kasi talaga overwhelming yan. Na kahit ako, nung bago pa lang ako nagsisimula magka-interest sa bike, hindi ko pa alam yung mga yan. Sabi ko, paano kaya malalaman to? Pero before nun, pagdating sa computer, yun, kabisado ko yung mga ganun. Sa bike, hindi, wala akong kaalam-alam. And then, sa katagalan, doon ko lang din naman nalaman, natutunan ko lang din, madali lang din palang maintindihan. Tsaka matutunan yung sa mga pyesa naman ng bike. So sana nag-enjoy kayo sa video na to. Like, comment, and subscribe. Like kung nagustuhan nyo yung video na to, simpleng like nyo lang, malaking tulong na yan dito sa channel. Comment kung may tanong kayo, request or suggestion, post nyo lang sa comment section sa baba. Pag-uusapan natin yan. Kung meron kayong suggestion na gusto nyo gawa natin ng video, ilagay nyo lang sa comment section. Subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe dahil marami pa tayong bike-related videos na i-upload. Kita-kits na lang sa mga susunod pa na videos. Batian na sa daan, ride safe mga kapadyak.